Gagawa tayo ng beef salpicao with vegetables. Kailangan mo ng beef. Kanina, nagpakulo na ako, so ayan na. Pagkatapos, lagyan mo to ng asin, paminta, at paprika. Mag-ready na rin ng mantika at butter. Guys, pwede mo din ibayin ang beef gawing mong chicken or pork, ayos na ayos lang. Ilagay na ang tinimplahan mong beef. At kung napapansin nyo, may buto yung baka, sinama ko talaga yon kasi mahilig kami sumipsip dahil dati kaming vampira. Char, mahilig kami sumipsip ng buto. Haluin saka ilagay ang minced garlic. Mag-ready ka ng marami-raming garlic kasi kakailanganin mo din ito para sa gulay at kanin mamaya. Mas masarap siya pag madaming garlic. Paalala ko lang guys yung ginagawa ko, tantiameter lang. Base lang siya sa panlasa ko. Amoy pa lang masarap na. Ay teka, wag natin sobrahan sa pag-amoy, baka mapaso tayo. Ilagay mo na din yung sarili mo. Ay toyo pala. Sunod, oyster sauce. Nor liquid seasoning ang ginamit ko dahil wala kaming worst. Basahin nyo na lang dyan guys kasi di ko alam bigkasin. Pero kung meron kayo nyan, go. Yan ang ilagay mo. Maglagay na din ng sugar. Ilagay na rin ang spring onions na hiniwa kani-kanina lang. Mag-fried ng garlic sa ibang kawali dahil kailangan mo yan para sa vegetables mo. Tanggalin na ang iyong mainit-init na beef salpicao. Huwag ibuhos ang lalagyan dahil kailangan natin ang naiwang sauce sa kawali. O yung basta yung naiwan dyan sa kawali, hindi ko alam ang tawag. Unahin ilagay ang carrots. Isunod mo na ang sayote na hindi ko naman inaangkin dahil sa'yo ngate. At cabbage. 3 gulay lang ang kailangan natin. Maglagay tayo ulit ng kaunting nor liquid seasoning. Yung pinagkuluan ng baka nyo kanina, yun ang ilagay nyo, pero wag masyadong madami kasi magkakaroon ng sabaw. Kung gusto nyo cubes ilagay, pwede din naman. Maglagay na din ng kaunting toyo. Ilagay mo na ang fried garlic. Haluin mo lang ng sandali at ready na ang vegetables mo. Masarap din parisan ito ng garlic fried rice. That's it! Ready na ang beef salpicao with vegetables mo. Pwede mo paghaluin ang beef salpicao at gulay mo. I hope you enjoyed our cooking time together. Good job ka! Appear! At dahil naging chef tayo ngayong quarantine, kailangan natin ipatikim sa pamilya natin ang pinagpawisan nating lutuin. Dahil supportive sila, tatagurian kanilang MasterChef ECQ Edition. Eto na! Woo! Presentation pa lang, wag yan. Presentation ko lang, busog na ako. Ito nga kayo nito niyo eh. Parang sa restaurant naman. Pwede. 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 Diyan pala ang nagagawa ng SAQ, no? Marami tayo natutunan ng pansit at At kinain na.